Alright, sa pangalawang pagkakataon tatalon ako, malalaglag na naman ako sa tubig. Sana sa susunod sa'yo na ako malaglag. Adventure. Sumakit ako dito sa taas ng aming boat para makita niyo ang view. So, it's another island hopping and snorkeling experience. So, yun. Samahan niyo kami. Napakaganda dito sa taas. Woo! Ano niyo magagawin namin? Magbibisya lang kami. Welcome to Coron again. Hi, so it's our day 3 again. Time check, it's 9:45. I'm with Team Vapors. Yan. Nurses Vapors. Lapet na. So kita-kits tayo. First stop is Barracuda Lake. So let's see what's in there. First stop, or hindi ko alam kung magpipicture, photo op lang kami dito. So ang gaganda pa rin ng rock formation. Still very coron. Yan. Baba na muna kami. Kami mga vapors. False info kanina, so kala ko Barracuda Lake kami. So nag-decide kami sa next destination muna dito sa Twin Lagoon kasi masyadong marami tao sa Barracuda. So ang makikita daw natin dito is Twin Lagoon. May ano lang, swimming lang. So hindi rin kami pinag-snorkeling kit ng aming tour guide kasi wala naman daw masyadong view sa ilalim. So yung ibang destination na lang, doon na lang kami mag-snorkeling kit. Yan, so let's jump into the water. Ang sarap. Mix daw siya ng mix ng salt water and fresh water, pero more of salt yung nalalasahan ko. Swim lang. Medyo warm yung water and malalim, wala akong natatapak. Ito si paring Wanglu, kahapon niya pa to hack. So ginagawa niya pa rin hanggang ngayon. Ayan, akala niya lumulutang ng pusa, no? Ginawang diaper yung life vest. Look. Uy, malamig naman dito. Dito malamig, no? Dito hindi. Cold but warm. Ano ko doon na? Ayun, no? Sir mo, ang init. Tignan mo. Tapos paglipat mo dito. Ayun, ang lamig. Kaya pala daw siya Twin Lagoon kasi may tagusan siya from one lagoon to another. Hindi namin alam kung nasaan. So, discover namin, explore namin kung nasaan yung tagusan. Dahil high tide po ngayon, namin magandang hagdanan. Okay. Si Kuya Amjel ang aming tour guide for our third day adventure in Coron. Hello! Maganda masyado yan, ah. Okay. Hello! Alright, so dito na kami sa stairs. Ito pala yung lagusan patawid sa kabilang lagoon. Ayan. So, bumababa muna yung mga ibang tourist kasi may human trafficking nagaganap. So, kailangan na mag-giveaway muna tapos saka kami aakyat. So, dito pala sa Twin Lagoon, we have an option to either like climb the ladder going to the other part of the lagoon or swim down underwater pag ganun. Kaya lang hindi ko alam kung ano nando doon, baka naman hindi nakabot ang buhay, ganun. So hagdan na lang tayo para safe. Dangerous! Oo, dangerous, tama, sabi ni Helen yan. So antayin na lang namin yung mga bumababa. So sabi pala, pag sa underwater daw pala, ano lang siya, halos 1 meter. So tatry namin siya pabalik para makita din ninyo. Coming up? Ay, ganda. Okay, diretso daw. Wait lang, may human trafficking po nagaganap. Wait lang. Masyado pala siyang malapit. Kaya pala siya i-swim underwater. So tatry ko mamaya yung gagawin na swim lang. Ang lapit lang pala.
Bukod sa Twin Lagoon, tinawag daw tong donation area. Donation Lagoon. Kasi daw, ang dami daw nagdo-donate ng gadgets sa ilalim. Yung mga lumubog na gadgets hindi na na-recover. So ingatan kita! Ingatan kita! Hawak na cellphone dito sa akin, ha? So mangyayari, hawak-hawak ko, hindi naman ginagamit nila. Ang mayari nandun sa unahan. Ayaw naman magpa-picture. Ayaw na magpa-picture. Iwan ko kung anong purpose nito. Pinahawak yung phone sa kanya ng isang Hindi tourist. ko alam eh. No? Ang ginagawa mo. Hindi naman nagpa-picture. Dito kami sa tuktok ng bato. Alam niyo naman gustong-gusto ko itong mga talon-talon na to. So hindi ko to palalagpasin. Yan, sobrang clear lang ng water. At maganda pa rin yung view. Wow! Lupit. Kaya. Alright, sa pangalawang pagkakataon tatalon ako. Malalaglag na naman ako sa tubig. Sana sa susunod sa'yo na ako malaglag. Nakamadig ka siya. Unahin natin mga kulo. Alright, super. Aray, nauntog ako. Pero wala naman sugat. So pagsisid ko, hindi ko na video na maayos pero nauntog ako. Mukhang may dugo may sugat. Pero kaya to. Yan, nasaktan tuloy ako, nauntog ako doon sa underwater. Sabi kasi ni tour guide, kung alam mo masasaktan ka, huwag mo natahakin. Ay, sobrang clear ng water and our next stop is our lunch break, lunchtime dito sa Banol Beach. That's how they call it. Sobrang ganda dito. Magkano po ko, Diyos? 100. Pag isa lang. 50 pesos. Ah, okay. Makakamukha kayo pag Buy one take one. Swak yan. Galing na kuya. Our lunch is ready. Ano ba? Okay. Let's say Grace. Grace. Let's pray, guys. Okay. Lead. What's up? The lunch is over. So balik kami dito sa dagat. Papahinga lang kami ay sa dagat. Sa dagat, sa beach. Ganyan. Medyo konting lang. Pa-digest lang daw ng food for around 30 minutes. Wish buhay photography. Alright, we just arrived here in the so-called Coral Garden. Dito daw na yung makikita yung hindi ko nakalimutan ko tsaka yung Shipwreck. Punta kami doon. So sana makikita nyo ako na maayos. Talo na kami, hatake kami ni Kuya Amjil. Tour guide namin. Clear ng water, sobra. Alright, that's the attraction. It's a 2-in-1 attraction here in Coron. So the first one, yung Coral Garden, talaga namang humindo kami doon sa pinaka-start ng garden, Coral Garden. Sinwim namin papunta dito. Talagang nakita naman namin yung beauty ng mga corals. Talagang nakaset siya parang garden or live aquarium underwater talaga. And then, eto, since it's 2-in-1, yung Shipwreck.
It's an unknown ship kung ano man yung nag-sink dyan. Nasa baba, underwater. Hindi ko lang siya masisid talaga. And we just arrived here in Luluyuan Lake. Or also called as Barracuda. Barracuda? The name of the island is Luluyuan. Luluyuan. Pero yung lake, Punta tayo sa Barracuda Lake. Barracuda Lake. Luluyuan means the other side. So doon kami sa other side pupunta. Alright, tatahakin namin ang paakyat dito sa Luluyuan. So slippery when wet syempre. So careful lang. Uy, ganda. So yun na yun. Yung mga bato na yan. Ano yan? Mga bato na yan. Ayun pala may lake dun oh. Just a reminder, deep water below. Wala kang deep water above no? Joke. Na-amaze na naman ako sa mga rock formation dito. Sobrang nice. Nice experience, grabe. Ang ganda dito talaga sa Coron. Sobrang ko na-amaze every destination na pupuntahan namin. Alright, we're heading back to our boat. From boat, going back to loading area. And it's our free time again. So, time check, it's 4 PM na. Baka mag-isip na kami kung saan kami magde-dinner. And then, that's the right way to end the day. And again, it's our third day. Tomorrow, let's see kung may itinerary pa kami pupuntahan. Baka yung Mount Tapia. And kita-kita tayo doon. Pagod na. Bye-bye.